Pero ito, grabe ang kapal guys, oh. Ganda nito. Sigurado matibay ito guys. Grabe talaga. Ito guys, problema din po natin ito kasi naka-spot yung engine sprocket natin. Yung sa sunod papalitan natin yan. So ito na po guys yung lumang kadina natin. 2 years na ito mahigit na gamit ko. So bubuksan natin itong bago guys, yung Taiwan Motoquip. AAG parts and grade, guaranteed unbreakable, Taiwan Motoquip International. So ito na guys, buksan na natin. Uy, kulay black yung kulay niya guys. Ayan guys, oh. $362 guys yung price niya ng chain. Okay, ganda guys, maganda. Uy, grabe kapal nito guys, ah. Mas makapal pa dito sa isa, oh. Yung guys, oh, nakikita nyo ba yan? Makapal siya guys. Ito parang siya medyo manipis, pero ito grabe ang kapal guys, oh. Ganda nito. Sigurado matibay ito guys. So recommend ko na lang ito guys, yung PAG parts and grade Taiwan Motoquip. Maganda pala guys, makapal siya. Hindi ito napuputol lang basta-basta, makapal eh. Ganda guys, oh. Ito yung hinahanap ko guys, ganitong mga kadina, chain, makapal siya. Hindi ito basta-basta mapuputol pag luma na. Mas makapal pala siya, oh, kaysa dito sa luma. So okay ito guys, okay ito. Okay ito siya. Kabit natin ito guys. Yes, sprocket lang yung hindi bago, pero pwede pa naman. Okay, so pwede pa naman siya. So next time papalitan natin yan. Ito guys, yung sprocket natin. Ganda guys, ganda tingnan. Parang ayaw kong gagamitin, baka magasgasan. Ganda pag laging bago guys, no? So adjust na lang natin to guys para humigpit po yung kadina. Adjust na lang natin, hilahin natin ito. Hindi na kaya guys, full adjust na siya. Babawasan na yung kadina. Sagad na kasi guys eh. Bawasan na lang natin ito guys, yung kadina. Grabe. Tigas guys. Bilihan natin.
Yeah. Ayan na po sa kadina natin guys. Bago kasi. Okay. Ganda po guys. Ito na po yung finished work natin. Okay na guys. Napakaganda talaga guys. Oh. Parang sayang gamitin. Ayan o. Makintab. Bago. Parang i-stock ko lang. So ready na po tayo guys sa ride. Kaso hindi naman tayo makapag-ride ng malayo. So ayos na yan guys. Engine started.